Good morning. Good morning mga sa lahat ng mga sumusuporta sa channel ko. Itong machine na ito, D6R, ay bad sound. So, overhauling ako pero troubleshooting naman ngayon. I-pull out ko yung cylinder head kasi tagaktak ang under nito, so kailangan buksan yung cylinder head, pull out. Malamang yung cam follower ay hindi nagpapangsyon, baka sira, stuck up kasi nagkaroon ng exhaust dito sa kwan, nagkaroon ng lumalabas ang hangin dito sa intake manifold. So siguro naka-open yung valve. Napakarumi, lumang makina, puro kalawang. Yan po, inumpisahan kong tanggalin yung mga accessories pantaas. Pag matanggal na yung mga pulley na yan, at umpisa ng tanggalin yung head bolt para malaman kung ano yung totoong pinanggagalingan ng tagaktak na andar. Okay, yan lamang po at next time again, umpisa na namang kumilos. Thank you.